Okay, good morning sa lahat. Ito, gagawa tayo ng return board. Andito na yung mga naputol na tubular. Ito yung mga gagamitin natin. Bali, dalawang set yung gagawin. Ito naman po yung board. Yung solid wood. Ito, mahugani po ito. Ang una kong gagawin is gagawan ko siya ng frame, itong wood. Yung ilalagay dito. Okay, so ang ginawa ko muna is binutasan muna yan para pag-screw, pagkagawa ng frame. Okay, tignan nyo po yung gagawin natin. Okay, so una natin gagawin is i-slice itong tubular para doon sa frame ng board. So para maipasok natin yung kahoy. Okay, so yan, tatabasin natin to. Susuot yung ano dyan, susuot yung kahoy ng solid wood. Lalagyan natin yung tornilyo para doon yan na lalagay yung ihigpitan para sa board. Nakakabit na yan, may tornilyo yan para dyan ipubolt yung post niya kasi adjustable po. Okay. Atin na susuot yan dyan, susuot yung tornilyo para maglaro siya na rin yung hahawak nyan para mas matibay. So, lalagyan natin na kakabitan ng gulong para hindi masira. Ito na siya. Ito yung paglalagyan ng gulong. So, kakabit na lang yan dyan. So, ngayon gagawa naman tayo ng lalagay tayo ng nut doon sa crossbar ng return board, sa brace niya, ng crossbar niya. Nalagyan ko na ng tornilyo ito, yung flat bar. Okay, nalagyan ko na ng tornilyo sa kabila. Tapos, i-welding natin na lang dito sa tubulan. Para pag ikinabit, pag inassemble, pakakagat na lang yung tornilyo. So, kailangan naka-align yan. Hindi nakatigilid yung tornilyo para pag kinabit walang hassle. Ito yung stand yung nalagyan mismo ng board. Ito yung side ng board, dito siya. Kailangan tayong tatlong butas para at least tatlong height adjustment niya
Pag nakatayo na yan, ito yung kabitan ng board. So, na-adjust natin yung angle niya. Okay. So, pinubutasan na natin ng tatlo. Ito yung pinaka-stand. Yung paa niya, may malalagyan ng gulong, may welding dito. Bakit natin kailangan na ano, yung dugtungan dyan? Kasi doon din natin ilalagay yung ano, lalagay yung bolt para doon sa brace, sa crossbar niya. Ganyan. So, gagawa tayo ng dito na natin ilalagay yung ano, yung tawag dito, yung dugtungan sabay kagat doon sa brace niya. Okay? So, ang purpose nito para pagka pinackage natin, hindi masyadong mahaba, natatanggal. Mamaya papakita ko sa inyo. Okay, so ito, kakatingin natin yung pang-clamp niya. So, tubular din siya, one by one. Kakatingin lang natin. Pag angle bar ginamit natin, masyadong mabigat, masyadong makapal. Para uniform yung materials natin, tubo natin. Gamit niyan is dito. Itong siya dyan. Yan. So, welding natin itong isa. Yung kabila, bubutasan lang para sa tornilyo. Ganyan. Okay? Okay, idudugtong natin ito. Lalagyan natin ng ito yung ginawa natin kanina. Pang clamp. Okay. So, yan. Wewelding natin itong kabilang side. Itong kabilang side, yun yung bubutasan para kakapit yung tornilyo. Vice grip natin to, then okay. So usually kung magwe-welding, halimbawa we-weldingin to, yung iba dito sa gilid we-weldingin, pero ito iba yung gagawin natin. We-weldingin natin sa gitna, pero kailangan tagos sa loob para pagkadikit sila. Parang naribot lang eh. Yan. Pag idudugtong na, sasalpak lang ganun. Ngayon, bubutasan natin dito para doon itutornilyo yung crossbar niya. Okay? So, ganun lang. Yung stand, mayroon ng butas dyan. Welding na lahat, lilinisin ko na lang. Pati dito sa corner nito, talagang binewelding natin yan para mas malinis. Okay, so ito, ginagamit ko dyan is flap disc. Pwede naman sana grinding disc muna, grinding stone, para mabilis. Kaya lang, konti lang naman yung bukol niya, kaya okay na yung flap disc para mas malinis.
para pag i-impake natin hindi siya bulky. So, pag i-assemble na ayan, tapos pagiging brace niya ayan, dito tornillo na lang natin. Okay? Sige. Okay, gagawa ako ng gagawa tayo ng wing bolt para hindi nagagamit ng tools pag tools ng tools. Okay. Okay guys, gagawa tayo ng wing bolt para hindi nagagamit ng tools pag i-fit natin yung mga tornilyo natin. Yeah, kahit kamay na lang yung gagamitin ay may kakabit mo na. Hindi ka na maghahanap ng liyape. Okay, so ang gagawin natin, bilugin muna natin ito para mas maganda naman tignan. Gamit tayo ng drill, then yung grinder. Welding natin 'yung ano, 'yung pinaka-wing niya. 'Yun ang magde-drive doon sa bolt. Okay? So, ayan na siya. Then okay, natapos na yung ano, kompleto na yung materials na gagamitin natin sa return board. Nalinis yung lahat. Ready na for ano to? For painting. Pinturahan na natin to. Pero bago yun, gusto muna ipakita sa inyo kung paano i-assemble ito. Ito, yung ano niya, yung crossbar niya. Ito, meron tayong apat na wing bolt. Yung ginawa natin wing bolt. And then, dalawang pares ng stand. Kinabit ko na kanina yung gulong. Nakatornilyo lang naman yan. So, ganito siya. Itong magkapares na to, mapapansin nyo may butas yan. Kaya ako pinutol ito, may attachment ito, para pagka inimpake natin, pagka may nag-order sa malayo, hindi masyadong bulky yung pagpapadala. And then, ang purpose din yan, pag sinalpak naman kasi yan, magkadugtong na yan, then, dito na natin kinakabit yung crossbar. Okay, so, assemble natin ha. Yan yung purpose ng wing nut. Hindi mo na kailangan ng tools para i-assemble ito. Pwede mo nang higpitan kahit kamay lang yung gamit mo. Yan yung kabila naman. Yan, sakto yung butas niyan. Tapos, kita naman natin kakabit yung isa. So, dyan na yung kabitan ng brace. Diyan na rin yung ayan na rin yung magdududtong sa stand niya. Tapos yung kabitan po ng ano ng board natin. Ito yung board natin. Meron ng sanding sealer ito. Pero hindi ko na nilagyan ng top coat para kung gusto niyo yung lagyan ng rubber sa kabila, yung iba nagre-request kung pwede nila lagyan ng pimple, pwede yan. Tapos dito walang varnish ito. Dito kakabit yung ano, yung rubber. Ito lang naman simple yung assembly ito. Pamili ka sa tatlong height niya, sa tatlong pagpipilian natin. So, depende kung gaano kalayo sa table yung gagawin nyo. Pwede nyong taasan, pwede nyong babaan din. So, madali lang siyang higpitan dahil meron tayong wing bolt. Okay? Kabila. Pwede natin lagyan ng washer yan. Tapos yan. So, mahigpit na siya. Na-adjust yung angle. Higpitan mo lang naman to para mag-fix yung, ano niya, yung angle niya. Tapos, pag gusto mong kalasin, madali lang kasi tatanggalin mo lang naman lahat ng tornilyo. So, i-adjust kahit 2 minutes.
pwede mo nang i-assemble and disassemble itong project natin na return board. So, papakita ko rin to sa susunod na video, yung finished product na para makita nyo kung gaano kaganda yung ating return board. Okay? Okay, so, didikit na natin yung rubber ng return board. Didikit na natin. Lalagyan ko to para hindi didikit. Roller. So, roller ko kaya ito na lang, silicone tube. Oh! What's that? Magaan muna and dahan na ang diinan. Huwag mong didiinan ka agad pag naunang unang roll. Mag-expand yung rubber. Ayan, kita lahat. Excess na rubber. Kailangan bago yung blade para siguradong maganda yung ano, maganda yung pagkat. Okay, so itong kabila pwede nyo lagyan ng ano, pwede nyo lagyan ng pins. Alright, ito na yung ating board. Ito na yung return board natin. Ito na yung materials natin. Naka-prepare na lahat. Napakita ko naman sa inyo ngayon kung paano natin ito i-assemble. Okay, so ito yung ano natin, yung plastic cup para sasarado natin yung mga dulo ng ano. Ito, kinapit na natin yung gulong kanina. Saraduhan din natin yung butas yan para magandang tignan. At saka kung may makasipa man ito, hindi siya matalas, hindi masusugat. Para i-assemble natin. Ito, bakit may hati ito? Para pagka inimpake natin, kung may papadalhan tayo, hindi siya masyadong bulky. So, ang gagawin natin dito, mag-asawa ito ha. Sasampak mo lang yan dyan. Then, lalagyan natin yung tornilyo. Tapos, dito natin lalagay yung crossbar. Itong tornilyo natin, hindi mo na kailangan ng tools dito.
kasi meron na siyang ginawa ko na siyang wing nut. Okay, so ito yung tornillo na pinakita ko sa unang video. Then yung isa, meron tayong tatlong butas dito para kung anong gusto nyo na height, may adjustment. Lagyan na lang natin sa pinakamataas. Kasi pag nilayo mo sa table, gusto mo mas mataas yung board, pwede. Pagka dinikit mo naman sa table, gusto mo mas mababa, pwede. Okay, so ito walang hassle sa pagtornilyo, ah. Kasi kamay na lang ang gagamitin mo. Anyway, may washer pala ito na ilalagay ko. Ayan. Yung angle niya, na-adjust yan. Ayan, pwede mong higpitan para hindi siya gumalaw. Tapos may gulong, madaling lipat. Gusto mo ilock yung gulong, may lock naman siya para hindi gumalaw. Okay, so yung ating return board. Enjoy playing ping pong alone with return board. Ayan na po. Papunta po siya ng Balayan, Batangas. Yung kahit hindi siya babasagin, pwede Southern Luzon. Okay, thank you LBC. Lana.